halimaw sa Maguindanao. Welcome to Sitio Pangil, ang channel na maghahatid sa inyo ng iba't ibang mga klase ng kwentong aswang mula sa mga tunay na karanasan ng mga taong nagpapadala sa atin ng kanilang mga sulat. Namiss niyo bang makinig ng mga klasikong kwento tungkol sa mga aswang na nangyari nung araw? Kung oo, para sa inyo ang episode na ito. Hango ito sa mga kwentong ipinadala sa atin ng ating mga letter sender na sina Kate at Abby na parehong nangyari umano sa Maguindanao. Kaya naman halina at samahan niyo akong tunghayan na ang kanilang mga kwento. Nakadungaw na halimaw Hello po sa lahat ng bumubuo ng Sityo Pangil. Ako nga po pala si Kate, bagong follower po ng channel nyo. Pamangkin po ako ng isang dating sundalo na nadistino daw po noon sa Maguindanao, kung saan po siya nanirahan din ng ilang taon. Itago na lang po natin siya sa pangalang Roy. Siya po ang panganin na kapatid ng papa ko at ang pinakapaborito kong tito sa lahat. Hindi lang po dahil sa pagiging mabait at kwela niya, kundi dahil na rin po sa pagiging matapang at palaban ng tito ko. Nung bata pa po ako, natatandaan ko na palagi akong kinikwentuhan ni Tito Roy tungkol sa mga nakakatakot na experience niya noon sa tuwing mapapadpad siya sa iba't ibang lugar. Dahil na rin po sa pagiging sundalo niya. Isa po sa mga kwentong yon ang sishare ko sa inyo ngayon at sana po ay mapili niyo itong basahin sa susunod, Sir Jupiter. Mga taong 1994 daw po iyon nangyari. Nanirahan si na Tito Roy sa paanan ng bundok. Kasama ng iba pa pong mga local citizens sa binabantayan nilang area ng mga panahong yun. Hindi ko po sigurado kung saan eksaktong lugar yon pero ang sabi sa akin ni Tito ay medyo liblib -lib daw po yun at malayo sa city. Wala pa nga raw pong kuryente doon nung napadpad doon si na tito pero kumpara daw po sa ibang area, medyo safe daw po doon at hindi ganong pinupuntahan ng mga rebelde. Kahit na halos lahat daw po ng mga karating area ay palaging may inkwentro. Yun nga lang po ang hindi po alam ng Tito Roy ko. Meron po palang ibang problema sa area na yun. Mga isang linggo pa lang daw pong nagsistay noon si Tito doon sa lugar. Nagkakape raw po siya noon sa tapat ng tinutuloyan nilang kubo isang umaga. Nang makarinig daw po siya ng pagtatalo doon sa mga bahayan na medyo malayo-layo naman ng ilang metro sa kubo nila. Meron daw pong nag-aaway na dalawang residente doon. Kaya nilapitan daw po sila ni Tito Roy at tinanong kung anong problema nila. Sumagot naman po agad yung isa. Si Kanoli at sinabi po kay Tito Roy na nawawalan na naman daw siya ng kambing. Pinagbibintangan po pala niya yung bayaw niyang si Mang Boyong kasi wala naman daw pong ibang magtatangkang kumuha noon kundi ito lang. Ang sabi naman po ni Mang Boyong, hindi naman daw talaga siya ang kumuha. Sa katunayan, Nawawalan din daw po siya ng tatlong alagang manok at hindi niya raw po alam kung sino ang kumuha. Pero hindi naman daw siya nagbintang. Bago pa raw po kasi talaga dumating si Natito Roy dun sa area, mga isang buwan na rin talagang nagkakandawalaan yung mga alagang hayop ng mga residente doon. Ang iniisip nga nila, baka ninanakawan na sila ng mga rebelde kaya nagparequest daw po yung leader nila doon ng mga sundalong magbabantay. Pero hindi pa rin natigil yung pagkawala ng mga hayop. Halos araw-araw daw po may nawawala doon kaya nagtataka na rin yung mga tao. Hindi rin naman nila mahuli-huli kung sino ang kumukuha. Dahil wala pong naiiwang bakas man lang ang gumagawa noon. Nagsasalit-salita naman daw sa pagroronda at pagbabantay doon si na Tito Roy at mga kasamahan niya, pero wala naman daw silang nakikitang kakaiba. Imposible raw po na hindi nila maispatan kung sakaling may magpuntang rebelde doon dahil hindi nga po gaanong malaki yung lugar at kakaunti lang din yung mga bahay doon. Nagtataka po silang lahat hanggang sa naisip daw po nila na baka naman hindi mga rebelde ang nangunguha ng mga hayop, kundi mababangis na hayop na galing doon sa may bundok. Mga ilang araw po ang lumipas. Turn na raw po ni Tito noon sa pagruronda. Nagyoyosi pang araw po siya noon habang naglalakad-lakad doon sa area ng maya-maya daw po. Bigla na lang siya nakarinig ng Malalakas na tunog na parang may nagpapagpag ng banig. May pumapagaspas daw po sa ulunan niya. Naramdaman din daw po niya yung biglang pagdaan ng malakas na hangin noon. kaya Kayangan nilipad parao yung sombrero niya. Tumingala po si Tito Roy, pero wala naman siyang nakitang kakaiba bukod daw po sa napakaliwanag at bilog na bilog noong buwan at sa maaliwalas na langit. Naisip niya, baka guni-guni niya lang po yun, kaya nagpatuloy na lang daw siya sa paglalakad. Pero nakakailang hakbang pa lang daw po si Tito Royno ng mayamaya, maya bigla na naman siyang napahinto. Nakita raw po kasi niya sa may paanan niya yung parang anino nalumili lumilipad na nilalang na dumaan mismo sa ibabaw ng ulunan niya. Para daw po yung malaking malaking ibon, kaya lang ang haba-haba raw po ng buntot na patulis pa ang dulo. Sobrang bilis lang daw po noon, pero dahil nga po train si na tito na maging malakas ang pakiramdam at maging matalas ang mata. Sa pagkakataon daw na yun ay sigurado po siyang hindi lang yun basta guni-guni. Alam na raw po ni Tito na may sumusunod sa kanya noon. Kaya nagsimula po siyang maging alerto sa paligid niya. Napahigpit daw po noon ang hawak niya dun sa mahabang baril na palagi niyang daladala. Nakasalubong daw po ni Tito yung isa niyang kasama na muntik pangaraw po niyang tutukan ng baril sa sobrang gulat niya. Buti na lang po nakilala niya agad. Tinanong daw po siya nito kung may nakita raw ba siyang kalaban kasi daw po ay parang aligaga siya. Pero tumanggi po si Tito Roy at hindi na lang sinabi yung tungkol dun sa anino. Baka raw po kasi sabihin ng kasamahan niya ay baliw siya o kaya magkos pa raw yun ng panik sa mga kasamahan nila. Ang ginawa po ng tito ko Nagpunta siya doon sa kulungan ng mga alagang manok ni Mang Boyong kung saan daw po palaging may nawawalang hayop. Meron din po kasing mga kambing doon eh. Nagtago daw po siya doon sa maliit na pahingahan sa tapat tapos po ay nagabang siya kung may pupunta ba doong hayop o kung anumang nilalang. Mga isang oras din daw po siyang naghintay lang doon ng matyaga pero wala naman daw pong dumating hanggang sa maya-maya. Bigla na lang daw pong nakarinig noon si Tito Roy ng kakaibang tunog na para daw pong mga pinagkikis-kis ng ngipin. Napalingon daw po siya sa likuran niya tapos nakita niyang parang gumagalaw-galaw yung talahiban. Kaya na alerto si Tito Roy Tinutok niya na raw po yung baril niya dun sa talahiban paakyat ng bundok at naghahanda na siyang magpaputok. Nang makita niyang meron pong maitim na hugis taong alino na tumatakbo palayo. Gamit ang sarili niyang kamay at paa. Nagsalubong pa raw po ang kilay ni Tito Roy noon kasi nagtataka siya kung bakit ang hahaba ng mga binti at braso nung Taong nakita niya. Tapos bigla raw po yung huminto at lumingon sa kanya at parang nakipag pa. Di nga lang daw po niya gaano maaninag ang mukha nun kasi ang layo na nito sa kanya. Tapos ang dilim pa ng paligid. Pero hindi pa rin po natinag si Tito Roy noon at nakatutok pa rin doon ang baril niya. Kaya lang po nakita niyang biglang lumabas yung malaking pakpak sa likod dito at lumipad daw po na parang ibon sa himpapawid ng sobrang bilis. First time daw pong naranasan ni Tito Roy nakilabutan ng sobrang tindi. Sanay daw po siya sa labanan. Pero hindi niya po talaga inaasahan yung nakita niya nung gabing yun kaya napaatras daw po siya at napabalik sa kubo nila. Doon na raw po siya nagkwento sa mga kasamahan niya at isa raw po sa mga ito ang nagsabi na baka aswang daw ang nakita ni Tito Roy. Ang sabi pangaraw nito sa kanya, Normal lang daw po sa mga kagaya nilang sundalo sa remote areas ang maka-encounter ng ganun minsan. Dapat daw ay masanay na si Tito. Kinabukasan hindi pa rin daw po makamove on si Tito Roy dun sa nakita niya kagabi. Kaya ang ginawa niya. Nagtanong siya dun sa kasamahan niyang si Kuya Sunny kung tawagin nila. Kung ano pa ang mga alam nito tungkol sa aswang. Dun daw po nalaman ni Tito Roy na kaya pala hindi tumuloy kagabi yung aswang dun sa may kulungan ng mga manok ay dahil Naamoy na raw po nito na may taong nagbabantay at nag-aabang sa pagdating niya. Alam daw po nito na nandoon si Tito Roy kahit na sobrang nakatago na raw siya sa sulok noon. Mahirap daw po kasi talagang pagtaguan ang aswang. Sobrang talas daw po ng pangamoy nila, pati na rin po ng paningin nila, lalo na kapag gabi. Tumatagos nga raw po sa bubunga ng tingin ng mga ito kaya nga raw po may kakayahan silang makita ang mga baby kahit nasa loob pa ito ng tiyan ng nanay. Madali rin daw po silang makasens kung may panganib sa paligid dahil part daw po iyon ng depensa nila. Maya-maya, tinanong daw po ni Kuya Sani ang tito ko kung talaga bang gusto niyang makita ng malapitan ng aswang nang hindi agad siya naaamoy nito. Siyempre sumagot naman si tito ng oo. At doon na raw po siya inabutan ni Kuya Sani ng isang maliit na butelya na meron daw pong lamang langis na parang may maliliit na dahon-dahon at sanga sa loob. Meron pa nga raw po yung buto ng kalamansi. Kaya parang ayaw pang tanggapin yun ni Tito Roy nung una. Ang sabi raw po ni Kuya sani, Lana ang tawag doon. Yun daw pong langis na yon ang magsasabi kapag may aswang sa malapit. Dahil kumukulo daw po iyon kapag nandyan lang sila sa paligid. Pwede rin daw pong gamitin ang lana bilang pangontra sa aswang dahil kapag daw po nagpahid ka ng kahit kaunti lang nun sa mga palapulsuhan mo, hindi ka na raw po agad maaamoy ng aswang. Sabi pa raw po ni Kuya Sunny noon kay Tito, huwag daw niyang kakalimutang magdala ng asin dahil isa rin daw po yun sa mga ayaw na ayaw ng aswang na mapadampi sa balat nila. Nalalapnos daw po kasi ang balat ng aswang kapag nalapatan ng asin tapos sobrang hirap daw pong pagalingin nun. Sinabi rin po nito kay Tito na kung sakaling sasaktan daw niya ang aswang, siguraduhin niya raw pong dun niya ito tatamaan sa mga parte na hindi kayang abutin ng dila niya. Dahil hindi raw po gagaling ang sugat ng aswang kapag hindi niya ito nadilaan. Mas maganda nga raw po na kapag nanakit siya ng aswang ay tuluyan niya na itong patayin para hindi na raw siya nito balikan. Nalaman din daw po kasi ni Tito Roy na ang mga aswang daw ay mapagtanim ng galit. Mahilig daw po silang gumanti kapag nagawan mo sila ng masama kahit pa ilang taon na ang lumipas. Hahanapin at hahanapin ka raw nila kahit pa buhay nila ang maging kapalit. Bago po rumonda si Tito Roy nung gabing yun, pinunuraw niya ng sobrang daming asin ng bulsa niya para handa siya kung sakali nga raw pong maka-encounter niya ulit ang aswang. Pinagdala rin po siya ni Kuya Sani ng isang putol na matinik na sanga ng punong kalamansi kasi isa rin daw po yon sa pinakamabisang pampatay sa aswang. Hindi raw po kayang tagalan ng aswang ang sakit kapag ang nakasugat sa kanila ay mga tinik ng halamang iyon. Mga bandang alas dosi na raw po noon at naglalakad-lakad na si Tito Roy kasama ang isa pa niyang katrabaho. Nang bigla raw po silang makarinig ng malakas na parang pag-angil ng pusa. Pagtingala raw po nila nakakita sila ng isang malaking malaking taong nakatuwad sa bubong ng isa sa mga bahay ng isang buntis na residente doon. Sobrang itim daw po ng taong yun kaya hindi agad siya makikita kung hindi siya tititigan. Napansin nga lang daw po nila yon kasi nakita nilang kumikislap-kislap sa liwanag ng buwan ang balat nito na parang nangingintab daw po sa langis. Mabuti na lang daw po kanina pa nakapagpahid si Tito Roy noon ng lana. Ganon din yung kasama niya. Kita raw po nila na ang laki-laki ng pakpak ng aswang na nakasilip sa bubong ng buntis tapos meron daw po itong mahabang buntot na parang kamukaan ng sabutiki kaya lang daw po ay payat yun at matulis ang dulo. Bigla raw pong nalanghap ni na Tito Roy yung amoy na nanggagaling sa aswang kasi biglang umihip ng malakasang hangin. Sobrang baho daw po noon para daw pong nabubulok na hasang at bituka ng isda. Sa takot daw po na baka mapano ang buntis na sinisilip ng aswang sa bubong na yon, biglang dumukot si Tito Roy ng sandakot na asin sa bulsa niya. Tapos isinaboy niya yon bigla sa aswang. Nagsisigaw daw po ang aswang na parang halimaw at doon na raw po nagsimulang magtahulan noon ng mga aso. Sa sobrang pagkabigla po siguro ng aswang hindi agad ito nakakilos ng maayos at bigla raw po itong bumagsak sa lupa sa mismong harapan ng tito ko. Tapos tumitig daw po ito ng sobrang sama. Literal daw po na nanlilisik ang mata ng aswang na yun. Itim na itim daw po ang kulay ng mata nito. Pero sa gitna ay meron daw pong tuldok na kulay pula na nakakatakot talagang tingnan. Buti na lang sanay si Tito Roy na sa kahit anong sitwasyon niya ay nandyan pa rin ang presence of mind niya. Kaya naisip niya po agad na ihampas sa aswang yung hawak niyang sanga ng kalamansi at tumama raw po yun sa bandang lieg ng aswang. Naghihiyaw naman daw po yung aswang, Sir Jupiter." Napatayo pa nga po yun tapos napahawak sa leeg niya. Doon lang na-realize ni Tito Roy na halos hanggang bewang lang daw siya ng aswang na yon at sobrang laki talaga nito. Bato-bato pa ang katawan para talagang halimaw. Lalo pa raw pong lumakas noon tahol ng mga aso o Sir Jupiter tapos nagsimula na rin nilang marinig na parang naglalabasan na yung mga tao sa bahay nila. Kaya lang sobrang bilis daw po talagang kumilos ng aswang. Daig pa raw po ang kidlat. Nakatakbo raw po agad ito paakyat dun sa bundok tapos nakita nila na parang may isang malaking malaking ibon na lumilipad palayo. Ang sabi raw po ni Kuya Sani noon kay Tito Roy, dapat daw tinuluyan na raw niya agad ang aswang nung may pagkakataon siya. Nakaharap na raw pala niya ito. Isa na raw, binaril niya na to sa ulo. May idala naman daw siyang baril bakit hindi pa raw niya pinatay. Sabi naman ni Tito Roy, di raw kasi niya alam kung tatablan ng bala ang aswang. Tinawanan daw po siya ni Kuya Sani, tapos sinabi sa kanya na isa nga rin daw po talaga sa pampatay ng aswang ang pulbura. Kahit nga raw po amoy lang ng pulbura, halos mamatay-matay na sila dahil hindi nila kaya ang amoy nun. Kagaya na lang din po ng goma. Yun palang dahilan kaya kapag may buntis sa paligid, ay malimit pong magsulog ng gulong ang matatanda sa amin kasi pantaboy pala yun sa mga aswang at engkanto. Ang ikinatatakot lang daw po ni Kuya Sanino noon ay makabalikan ng aswang si Tito Roy. Sigurado raw po na sasabihin noon sa mga kauri niya ang ginawa sa kanya ng tito ko at hindi raw po pwedeng hindi nila siya gantihan. Matataas daw po kasi talagang ang pride ng aswang, lalo na nung uri ng aswang na naka-encounter ng tito ko. Mataas daw po ang tingin nila sa sarili nila kaya ayaw nilang naaagrabyado sila. Hindi nga po nagkamali si Kuya Sunny. Dahil nung kinabukasan daw po ng gabi, nakarinig na sila ng maraming mga alulong na akala mo ay alulong ng mababangis na lobo. Yun daw po ang parang sign na hinahamon na sila ng mga aswang para sa isang gyera. Sobrang nakakatakot daw po ang ganong pangyayari kasi bihirang bihira lang yung gawin ng mga aswang, Sir Jupiter. Ibig sabihin daw po kasi noon handa sila kahit ano pa ang mangyari sa kanila. At ibig sabihin din daw po noon hindi lang basta-basta aswang ang nasaktan ni Tito Roy nung gabi baka raw pumataas ang ranggo noon sa lahi nila. Grabe daw po ang gabing yon sabi ng tito ko kasi dinig na dinig daw po nila na parang pinalilibutan talaga ng maraming mga aswang yung kubo nila ng mga kasama niya. Akala mo raw sila noon mga daga na hinahabol ng malalaking pusa at pilit na inilalabas sa lungga nila. Mabuti na lang sabi po ni Kuya Sani hindi naman daw talaga basta-basta nakakapasok ang mga aswang sa loob ng bahay dahil mahigpit daw po yung ipinagbabawal sa lahi nila. Kailangan po nilang magkaroon ng permiso sa may-ari bago sila makapasok. Kaya hangga't walang tumatapak sa labas ay safe po sila tituroy. Kaya lang daw po ang iniisip nila ay baka puntiryahin naman ng mga aswang yung mga residenteng binabantayan nila na wala pong kaalam-alam sa mga nangyayari nung gabing yun. Maya-maya raw po narinig nila na parang nagsilapitan yung mga aso sa kubo nila. Tapos tinahulan ng tinahulan yung mga aswang. Pilit na pinaaalis ng mga aso yung mga halimaw. Kaya lang hindi naman po natakot ang mga ito. Bigla na lang daw pong tumahimik noon ang paligid. Tapos narinig ni Natito sa loob na parang may nilalantakan na ang mga aswang. Kahit daw po yung lagutukan ng mga buto ng aso, naririnig nila noon. Pati yung pagkapunit ng mga laman at balat ng mga ito, para daw pong mga mababangis na hayop na kumakain ng paborito lang biktima, Sir Jupiter. Talagang pinangilabutan daw po ng matindi si Tito Roy dahil doon. Kahit po si Kuya Sani na maraming alam tungkol sa aswang, bigla raw pong natahimik noon. Halata raw pong pati siya natakot din. Iba raw kasi talagang pakiramdam kapag ang kalaban mo ay mga hindi pangkaraniwang taong mabilis lang patamaan ng bala. Oo nga at tinatablan din ng bala ang aswang. Pero mahirap daw 'pong gawin 'yon kung hindi mo sila kaharap dahil nga po sa sobrang bilis nilang kumilos. Hindi na raw po nila alam noon ang gagawin nila. Gustuhin man nilang paputokan ng baril ang mga kalaban ay hindi po nila magawa kasi natatakot nga silang madamay yung mga residente dun sa lugar na 'yon. Isa pa. Kung may rebelde raw po sa paligid, baka lalo lang daw pong maging malala ang sitwasyon. Kakaunti lang kasi sinatituroy dun sa area kasi nga po hindi naman talaga gaanong delikado doon. Maya-maya, Sir Jupiter, narinig daw po bigla ni Tito Roy na parang may humihingal. Napayuko daw po siya dun sa may paanan nila at doon lang niya naalala na may silong pala yung kubo nila at kasyang-kasya yung suotan ng tao. Pagtingin niya raw po doon, kitang-kita niya yung aswang na nakasilip sa isa sa mga pagitan ng sahig nilang kawayan. Tapos nakalabas parawang dila ng aswang at parang takam na takam sa kanila. Sa gulat daw po ni Tito Roy, bigla siyang nagpaputok ng baril pero hindi niya naman po tinamaan yung aswang. Nagkaroon po ng malaking butas doon sa sahig at kasyang-kasyang sumuot doon ang aswang kung gugustuhin nila. Tapos silang sandali pa raw po. Nakarinig na sila ng malalakas na pagaspas daw may ikot doon sa kanilang kubo. Ang buong akala nga daw po nila noon papasukin na sila ng mga aswang. Kaya lang daw po narinig nila na parang lumilipad ang mga ito palayo. Inisip daw po nila na baka nakasulasok sila sa amoy ng pulbura. Yun pala, Sir Jupiter. Naghahanda lang pala sila sa pag-atake kasi maya-maya po pagkatapos ng sandaling katahimikan sa paligid Bigla na lang daw pong nagulat si na Tito Roy nung sunod-sunod na malalakas na kalabog ang narinig nila. Bigla raw pong umuga yung kubo nila na parang niyuyug-yug ng mga aswang sa labas. Sinisira po nila yung kubo, Sir Jupiter, na pinagtataguan ng mga sundalo. Doon lang daw po nakaramdam ng sobrang takot talaga si Tito Roy at talagang nablangko ang utak nilang lahat. Wala na po silang choice noon kung di lumaban kapag napasok na sila ng mga aswang. Kaya naghanda na lang daw po sila at kanya-kanya silang dampot ng mga baril nila. Sobrang nakonsensya daw po si Tito Roy kasi feeling niya ay kasalaran niya kaya sinugod sila ng mga aswang na yun. Gusto na nga raw po sana niyang labasin sila at harapin na lang mag-isa kaya lang daw po bago pa niya magawa yun ay narinig nila na biglang may nagsalita dun sa labas na isang pamilyar na boses ng matandang babae. Sumilip daw po si Tito Roy noon sa maliit na siwang ng bintana at nakita niya yung pinakamatandang residente dun sa area na yun na si Aling asinta. Mga nasa 90 years old na raw po yung matandang yun pero malakas-lakas pa raw, Sir Jupiter. Nakita niya raw po na tumayo ito dun sa gitna ng mga aswang dala ang mga alaga niyang aso. Tapos bigla raw po nitong tinawag yung mga aswang na nagpuntahan naman sa harap niya. Dinig na dinig daw po ni Natito Roy nang kausapin ni Aling Hasinta yung pinakamalaking aswang sa lahat. Tinanong po niya kung ano raw ang problema nila. At nangugulo sila dun sa lugar na yun. Sumugot naman daw po yung aswang kaya lang po ay hindi naintindihan nila Tito Roy. Kasi parang malalakas na ungol lang daw ang sinasabi nito. Pero tumatango-tango raw po si Aling Hasinta at biglang nanghingi ng pasensya. Sinabi raw po ni Aling Hasinta na mga bisita sila sa lugar na yun. Kaya pagpasensyahan na lang sila kung may nagawa man silang mali. Palalampasin na lang daw po ni Aling Hasinta na muntik ng mambiktima ng residente doon ng isa sa mga kalahi nila. Kaya nangyari ang gulong yun. Basta't patawarin na lang din daw po ng mga aswang si Tito Roy. Sa gulat daw po nila Tito noon, bigla na lang nag-alisan yung mga aswang doon sa lugar nila at nagliparan na palayo. Tapos umuwi na rin po si Aling Hasinta sa bahay niya na parang walang nangyari. Kinabukasan po Sir Jupiter pinuntahan ni na Tito Roy si Aling Hasinta sa bahay niya at tinanong nila siya kung ano ba ang nangyari kagabi at kung paano niya nagawang paalisin ang mga aswang. Doon nila nalaman, Sir Jupiter, na noon pa pala talaga may mga aswang na nananirahan malapit sa area na yon. Kaya nga po wala raw talagang gaanong rebeldeng naglalagi doon. Yung mga aswang na yun daw po talaga ang mga orihinal na naninirahan sa area na yon. Pero nang dumating ang mga tao ay mas minabuti nilang manirahan nilang sa mundok. Kasi hindi raw po nila gustong makihalubilo sa mga hindi nila kauri. Nakipagkasundo na lang daw po sina Aling Hasinta noon sa mga aswang para huwag silang galawin ng mga ito. Kapalit po ng hindi nila pagpapakalat ng balita tungkol sa tunay na pagkatao ng mga aswang na yon. Yung matatanda lang daw po ng lugar na yon, ang nakakaalam ng tungkol doon, dahil nga po ipinagbawal din nila yung pag-usapan. Hindi naman daw po talaga mahilig ang mga aswang na yun sa tao, Sir Jupiter. Dahil mas natatakam daw sila sa hayop. Kasi para sa kanila, mas malinis at mas malasa raw po kainin ang mga ito kumpara sa karne ng tao. Maliban na nga lang daw po talaga sa mga sanggol na sobrang sariwa pa ng laman loob at dugo. Dahil bago pa lang daw po yun nabubuo at sobrang banguraw po talaga nun para sa kanila. Mababait naman daw po pala sana yung mga aswang na nakainkwentro nila Tito Roy, Sir Jupiter. Pero dahil po nasaktan niya ang hari nila, ay ganoon na lang sila kagalit. Simula po noon, Sir Jupiter, kahit na minsan po ay nakakaramdam sila titoroy ng presence ng mga aswang, ay hindi na lang daw po sila nagre-react at umaakto na lang sila na parang wala lang. May mga pagkakataon lang daw po talaga na hindi nila maiwasang kilabutan kapag naiisip nila na may aswang sa paligid nila na kung gugustuhin lang, e eh kayang-kaya silang lapain dahil nga po sa sobrang lalakas at sobrang bibilis nilang kumilos. Doon nga raw po natuto si Tito Roy na mas maging alerto sa paligid. Palagi raw siyang nagpapahid ng lana noon tapos palagi rin siyang may baong asin para kung sakali handa siya sa anumang mangyayari. Dahil nga po ilang taon ding tumira si Tito Roy sa lugar na yon kahit nung umuwi na siya sa amin at umalis na po siya sa serbisyo ng makapag-asawa siya. Nadala na po niya ang mga nakasanayan niyang gawain hanggang sa pagtanda. Nakakatawa man po pero naaalala ko na sa tuwing maglalaba ang asawa ni Tito Roy na si Tita Melinda. Palagi nilang po silang nag-aaway kasi po palagi ring may asin yung bulsa ni Tito Roy. Palagi rin pong nagpapahid ng lana ang tito ko kahit nasa city na siya nakatira. Tapos kaunting kalabog lang po sa bubong palagi na siyang natataranta. Parang mas matindi pa po, po, yata ang naging warshak niya sa aswang kaysa dun sa mga actual na labanan na kinasangkutan ng tito ko. Pero isa po yun sa dahilan, kaya hangang-hanga ako sa kanya. Tuwing may mabubuntis po kasi noon sa pamilya namin, natatandaan ko na si Tito Roy ang pinakamatsagang magbantay kahit halos gabi-gabi, lalo na kapag malapit ng manganak. Ganun po ang ginagawa niya para daw po masiguro daw namin ang kaligtasan ng magiging bagong baby sa pamilya namin. Ganon din po ang ginawa ni Tito Roy noong unang beses po akong magbuntis sa panganay kong anak, Sir Jupiter. Na ngayon po, magkikinsi anyos na. Sayang nga lang po kasi hindi na magagawa ni Tito Roy ang ganon sa mga susunod na generation sa pamilya namin. Kasi po ay nakaratay na siya ngayon dahil sa sakit niya sa atay. Matanda na rin po kasi si Tito Roy at talagang nanghihina na. Pero hinding hindi ko pa rin po talaga malilimutan ang mga kwento niya sa akin. Sana po nagustuhan niyo itong ibinahagi ko sa inyo, Sir Jupiter, at ganoon din po sa mga makikinig ng kwentong to kung sakaling mapili niyo ito. Kapag talaga na ipalabas niyo po ito sa inyong channel ay ipaparinig ko ito kay Tito Roy. Kahit na medyo nag-uulyanin na rin siya. Para naman po kahit papaano ay magawa niyang balikan ang mga memories niya nung kabataan niya. Thank you very very much po buong sitio pangil at more power po sa inyong channel. Muli ako po si Kate at hanggang dito na lang po ang aking kwento. Malay niyo po, in the future ay sipagin ulit akong magpadala ng istorya ko dito. Para sa Tito Roy mo, saludo mula sa Sityo Pangil. Kamay sa siwang Magandang araw, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo, Sir Jupiter. At ganoon din po sa mga tagapakinig ng Sityo Pangil saan mang sulok ng mundo. Ako po si Abby, taga North Luzon. Isa po ako sa mga silent listeners ng channel niyo. Na-discover ko lang po kayo sa kapatid ko nang minsan nagpapaantok siya. At ang channel niyo po ang pinapakinggan niya. Simula noon kahit ako ay naging pampaantok ko na rin ng mga kwento nyo. Madalas pa nga po ay pinapakinggan ko po kayo habang nanggagansilyo eh. Gusto ko lang din po sanang ibahagi ang kwento ng mama ko nung siya ay nagbubuntis pa. Sana po mapili at mabasa niyo itong kwento ko, Sir Jupiter, sa mga susunod na araw. Ito po ay totoong nangyari noong 1997 sa maniwala man po kayo sa hindi. Para sa akin po, totoo talaga ang mga nilalang na tinatawag na aswang at ang mama ko po ang isang buhay na patunay doon. Tagamagindanaw po ang mama ko, Sir Jupiter, habang ang papa ko naman ay lumaki sa Pangasinan Nakakilala po silang dalawa nang madistino ang papa ko sa Cotabato dahil isa po siya sa mga SAF officers na napadpad sa Mindanao noon. Eksakto namang doon din nang tatrabaho ang mama ko ng mga panahong yun. Nakakilala sila dahil sa mga kaibig-kaibigan po nila dati. Hanggang sa naawi po sa kasalan ang relasyon nila at nagbuntis na nga po si mama. Isang araw po ay umuwi ang mama ko sa kanilang bayan sa Maguindanao kasama ang papa ko. Ang bahay po nila dati doon ay may second floor na walang kisame kung nasaan po ang mga kwarto. Nung mga bandang hating gabi na po, hindi mapakali ang mama ko sa pagtulog. May mga naririnig daw po siya sa taas ng bubong. Hindi daw po niya alam kung bakit at ang init-init daw po ng pakiramdam niya, lalong-lalo na po ang bandang tiyan niya nung mga sandaling yun. Gigisingin na daw po sana niya si Papa nang pagmulat niya ay may nakita siyang maitim na kamay na unti-unting pumapasok sa may siwang na nasa pagitan ng bubong at pader ng kwartong tinutulugan nila ni Papa. Ilang sandali raw po siyang hindi makagalaw dahil na rin po sa takot, pero nang mahimasmasan po siya ay pinilid niyang gisingin si Papa na meron daw po palang itinagong baril sa ilalim ng kanyang unan ng oras na yon. Nang magmulat ng mata si Papa nakita raw po nila na nakapasok na ang pangitaas na katawan ng nilalang na yon sa loob ng kwarto, sobrang itim daw po kasing itim ng gabi, parang anino. Dahil po doon, kaagad daw pong dinampot ni Papa ang baril na nakatago sa ilalim ng unan at mabilis na ikinasayon at itinutok sa nilalang. Mabilis daw po itong matras at naglaho sa siwang dahil natakot po yata ito sa ginawa ni Papa. Pero kasunod daw po noon ay sabay-sabay ng si Alulong ang mga aso sa labas. Tapos narinig na lang daw po nilang dalawa ang huni ng parang ibon sa labas ng bahay. Hindi daw po talaga naniniwala si Papa sa mga aswang at itinago lang daw po nito ang baril sa ilalim ng unan dahil baka daw po bigla silang pasukin noon ng mga rebelde. Nausong-uso pa man din daw po ng mga panahong yun sa lugar nila mama. Pero nang nakita raw po ni Papa yung nilalang na yun, doon lang siya na kumbinsing totoo nga sila. Nang dumating na po ang due date ng panganak ng mama ko, March ng taong 1998, naiwan daw po siya sa Maguindanao kasi kinailangan daw pong bumalik ni Papa sa Maynila. Ang dalawang kapatid na lalaki at mga lolo't lola ko lang ang kasama ni Mama noon sa bahay. Ipinasundo raw po ng lola ko ang midwife dahil nagle-labor na raw po ang mama ko. Kagad naman pong nag-arkila ng tricycle ang isa sa mga kapatid ni mama na si Tito Bobong para sunduin ang midwife. Habang nagle-labor naman po ang mama ko ay kagad daw pong naghanda ang lolo ko ng napakaraming asin. Inihagis daw po nito ang asin sa palibot ng bahay habang ang lola ko naman ay inaasikaso ang nagle-labor kong mama sa loob. Nagsunog din daw po ang isa pang kapatid ni Mama na si Tito Ontoy ng goma sa labas para maitaboy ang kung anumang masasamang elemento sa paligid na gustong lumapit sa Mama ko na manganak na. Pangontra daw po iyon sa mga inkanto. Aswang at kung ano-ano pang hindi pangkaraniwang nilalang na nag-aabang sa dilim dahil ayaw daw po nila ang amoy ng nasusunog na goma. Habang binabaybay daw po ng Tito Bobong ko ang daan pabalik ng bahay dahil nga nasundunan nila ang midwife, ay may napapansin daw po silang sumusunod sa kanila noon na isang maitim na nila lang. Hindi raw po nila ito mawari kung ano dahil madilim na po ang paligid ng mga panahong yun pero napapansin daw po nilang palipat-lipat daw po ito sa tuktok ng mga bahay na nadadaanan nila at sumusunod daw po talaga ito sa kanila. Naisip daw po ng tito ko noon na baka raw po kumapit ang amoy ng buntis na si Mama sa kanya. Tapos may kasama pa siyang midwife kaya siguro sinusundan sila ng aswang. Nang makarating daw po sila sa bahay ay agad namang inasikaso ng midwife ang mama ko. Hindi rin daw po tumigil ang mga tito ko sa pagsusunod ng goma at nag-aabang po sila sa labas kung sakaling may dumating daw pong bisita na hindi naman imbitado. Handa raw po silang harapin ang kung anuman ang magtangka sa buhay ng mama ko at sa sanggol na ipapanganak niya ng mga sandaling yun. May mga naririnig nga daw po sila na parang mahinang tunog o huni ng ibon na hindi naman daw po nila matukoy kung saan talaga eksaktong naroroon. Ang sabi nila kung mahina raw po talaga ang huni ay nasa malapit lang ang aswang. At kung malakas naman ibig sabihin noon ay nasa malayo pa ito. Kaya naman todo ang bantay ng mga tito ko pati na ang lolo ko sa labas ng bahay. Lumipas daw po ang isang oras, tagumpay na nailabas ng mama ko ang unang baby nila ni papa, na walang iba, kundi ako. Pero hindi raw po sila nagpakakampante at nakabantay pa rin hanggang sa mag-umaga na. Ang sabi ng mama ko, sa mga panahon na yun ay nakakalat lang ang mga aswang dahil nga po iilan pa lang ang mga bahay sa bayan nila noon. Ngayon naman na dumami na ang mga bahay doon at medyo high-tech na rin ang panahon, wala na raw po silang nababalitaan tungkol sa mga ganoong bagay. At pibihira na rin po ang mga naririnig nilang kwentong aswang. Napag-isip-isip ko naman na mabuti na lang at alerto sa pagkilos ang mga nakapaligid kay mama noon. Dahil kung hindi, malamang po hindi ako nakakapagsulat ngayon sa inyo. Baka po naging hapunan na ako ng mga aswang kung sakali. Ang paliwanag naman po ng matatanda sa amin, hindi naman daw po sila nawala, kundi lumipat lang daw po ng lugar na matitirhan at pinilit na makihalubilo sa mga tao para hindi mapagdudahan. 25 years ago na po ang nakalipas ng mangyari at masaya pa rin nagsasama ang mga magulang ko hanggang ngayon. May dalawa na din po akong kapatid na sa Pangasinan na po ipinanganak ng mama ko sa takot na baka maulit na naman po ang nangyari nung ipinagbubuntis niya palang ako. Paminsan-minsan lang pong umuwi ang mama ko sa Maguindanao, lalo na po at pumanaw na rin naman ang aking lolo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Jupiter. Maraming maraming salamat po kung mababasa niyo ito. Sana nga po ay mapili niyo itong kwento ko at kahit pa hindi naman gaanong nakakatakot. Aabangan ko po ito sa inyong channel. Ako nga po ulit si Abby. More power and God bless. At Miss Abby, Happy Birthday mula sa Sityo Pangil.